Naghamon kay Casimero, pinabagsak ni Tank Davis, babala ni Sean Porter kay Tank at other boxing updates. Ito po ang ating pag-uusapan ngayon mga kadwelo. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe sa ating Munting Sports Channel. Maraming salamat po. Nagbabala po mga kadwelo ang former welterweight world champion Showtime Sean Porter kay 3 division titleist current WBA regular lightweight champion Gervonta Tank Davis na isang big bully raw sa 147 ang current undisputed welterweight champion Terence Bud Crawford. Kaya malabo raw ang prediction ni Gervonta na 6th round knockout ang sasapitin ni Bud sa kanya sakaling magkasagupa sila. Tinawanan lang ni Porter ang prediction ni Tank nang maibahagi ito sa kanya ng reporter. Matatandaan na, nag-spar na si Porter at Tank noon while nakalaban naman ni Porter sa isang actual na bakbakan si Crawford na nauwi sa 10th round TKO pabor kay Bud. Although size generally does not matter, di mo na raw kailangan pang umakyat to the extreme level kagaya ng ginawa noon ng current undisputed super middleweight champion Saul Canelo Alvarez when he fought but got outclassed by the bigger man, current light heavyweight champion Dimitri Bivol. Punto ni Porter, di na raw kailangan pang umakyat pa ni Tank to fight Crawford or ni Crawford to fight Canelo just to prove a point. Marami naman po ang nag-respond sa Tank versus Crawford rumor na bakit pa raw ito ang sinusulong na matchup eh nandiyan naman daw ang former unified and two division world champion Sugar Shakur Stevenson na match na match kay Tank at 135 pound lightweight division. Divisyong kasalukuyang namamalagi ang dalawa. Matalik na magkaibigan si Bud at Shakur while close friends din si Tank at Spence. So maganda ang storyline ng Stevenson versus Tank Davis sakaling maikasa. Para rin kay Shakur, wala raw siyang nakikitang fighter ngayon na makakatalo kay Terence Bud Crawford. Samantala, nag-post naman po nito mga kaduelo ang karibal ni Terence Bud Crawford sa pagiging numero 1 sa pound for pound list na si 4 division world champion, current unified WBC and WBO super bantamweight champion Japanese monster na Oya Inoue. It seems base sa post na to at artikulong ibinahagi ni Inoue, shared by a Japanese writer at the same time Ring Magazine panelist, gusto rin po ni Inoue na matanghal siya bilang pound for pound king. Alam na po natin mga kadwelo na sa latest pound for pound rankings released by Ring Magazine and other pound for pound rankers, ang numero uno nila ay si Bud Crawford with Inoue a close second. Sa nasabing artikulo, dahil daw sa parehong magandang pinakita ni Inoue at Crawford against former unified super bantamweight champion Kubo Steph Stephen Fultun at former unified welterweight champion Errol Spence Jr. respectively, may nagsuggest sa panel na pwede naman daw maging dalawa ang nasa tuktok ng pound for pound list. That is, pantay both si Inoue at Crawford at number 1 spot. However, base again sa latest pound for pound release, denied ang panawagang ito. Kailangan of course idaan sa butuhan at base rin sa voting ng mga Ring Magazine panelists, lamang talaga si Crawford kaya siya ang niluklok sa top spot. Sa comments area naman ng post ni Inoue, pansin po natin na maraming fans, particularly mga Hapon na tinuturing siyang pound for pound king, while may mga ilan namang tila nang aasar kay Inoue saying na deserve daw nito maging number 1 sa pound for pound pero for a couple of days lang until mal-dispatch siya ni Crawford si Spence. Sa ibang banda, bumanat na naman po mga kadwelo through a Ring Magazine interview ang tumalo kahapon sa ating kababayan Magic Mike Palanya na si super bantamweight contender Elijah Pearce. Bukang bibig niya po mga kadwelo si Nara Isalim at ating mga kababayan na sina former 3 division world champion current WBO global super bantamweight champion General Cuadro Alas Casimero at 2 division world champion current unified IBF and WBA super bantamweight champion Marlon The Nightmare Tapales. Gusto raw ng mga to makauna kay Inoue eh kailangan pa raw nila i-prove ang kanilang sarili. Gusto niya na po ng title shot mga kaduelo. Babasagin niya raw ang mga to at tiwala siyang kayang-kaya rin niya ang halimaw ng Japan. Sa isang shocking post naman mga kadwelo, na ibahagit na amin po ni Elijah Pearce na minsan na siyang napabagsak ni Tank Davis sa sparring. Pero hirit din niya, di raw siya 100% sa sparring session na yon.